Pakinggan natin si Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan. Kung gaano ba ka-importante para kay Pangulo si Speaker Martin Romaldes, ang kanyang function. Say, happy birthday to our speaker, Speaker Martin Romualdez. Mm -hmm. um, uh, birthday po ni Speaker bukas, mga kababayan, November 14. there have been, uh, i'm sure, very many greetings, so i will just add my own. and mm -hmm. i will, of course, thank you for all the good work that you have done in leading the house of representatives and the very important part that uh, the house of representatives under your leadership has played in our effort of nation building. and your leadership, how about effort? tawag nito ulitin ka. and the very important part that uh, very important part in nation building yung kanyang leadership po mga kababayan sa house si pangulo na yan no i own and i will of course thank you for all the good work that you have done in leading the house of representatives and the very important part that uh, The house of representatives under your leadership has played in our effort of nation building. 'Di ba? Yung effort for nation building, yung nation building <laughs> panahon pa ni dating Pangulong Duterte 'yan, mga kababayan. 'Di ba? Ngayon, tinutuloy ni Pangulo From time to time kasi kailangan ng Pangulo po, ng Presidente po natin, ng kasangga sa Kongreso. Ng kasangga. Si Speaker yun nandun. Hmm. Totoo to. Sabi ni Ma'am Nora Elong, kung walang unity sa Kongreso, mahihirapang uusad mga gustong gawin ni PBBM sa bansa natin. Totoo. Remember mga kababayan, ultimo budget po natin national budget dadaan sa Kongreso. Ultimo national budget po natin. What does it mean? Kung gusto ng presidente ganito yung project, AFP modernization. Bibili ako ng barko, ng frigid. Bibili tayo ng bagong mga eroplano. Palalakasin ng ating uh, Defense forces. Paano? Kung oposisyon po. Kung kalaban ng presidente ang nasa kongreso. Eh kung magkaisa yan, impeach. Kunting ano lang, impeach. Di ba, mga kababayan? Nako. Ay nako. Tuloy natin si presidente. And that's uh, a uh, hope to keep that uh, working relationship strong and vibrant. Uh, hmm. Working relationship strong and vibrant. And I look for... Dito, alam niyo ito yung bagay na hindi maintindihan ng mga kritiko, mga kababayan. Yung kritiko po na hindi nag-iisip na makapuna lang, may makita, masilip lang. content forward to the years to come where we can do uh, even more good work together but uh, on a pro more personal note I'm sure that uh, we will have a fine celebration on your birthday and I am certain that uh, once more you will continue, to provide all of the goodies and treats that uh, uh, are making it difficult for us to keep our weight but that is not a complaint uh... okay personal na, na lang yan mga kababayan ang nangyari po kasi medyo in advance to in advance po mga kababayan yung message na yan ni pangulo Bukas po ang birthday ni speaker, mga kababayan, 14. Ang nangyari po kasi, di ba bukas 14. Pagka November 15, 16, 17, dapat na sa Amerika po kasi. Si speaker, siyempre si Pangulo, together with speaker Martin Romualdez. Because of the APEC Summit. Eh, sa 20 member countries yata, 20 yata kung na nagkakamali kasama kasi tayo. Amerika, kasama natin. China, kasama natin. Yun po, mga kababayan. Ang nangyayari, gusto kasi ng, ni Pangulo, nakasama niya si Speaker, doon sa mismong lakad niya, mga kababayan, pag may kaharap po, siyempre, kung tatanungin regarding sa batas, batas po dito sa Pilipinas, mga kababayan, eh isang topic lang ang sasagot si speaker. Automatically, makakapagsagot po, mga kababayan, speaker natin. Speaker of the house, of the representatives. Diba? Naku po. Hindi kasi na tumagets, mga kababayan. Sasabihin, okay, travel lang ng travel, travel lang ng travel. Bakit wala bang ginagawa? Wala bang ginagawa? Sasabihin nila. Eh dati nga kay Pangulong Duterte ng 2020 tsaka 2021 wala nga silang travel ano eh. Budget. Lockdown po nun. <laughs> Lockdown po yun. Paano sila makakapag-travel? Guys. <laughs> Mga kababayan. Parang awa nyo naman. Isip naman. Mag-isip naman kayo minsan diba? Mm. So, 'yun po. Magandang uh, gabi, magandang umaga, tanghali, San man po kayo sulok ng mundo sa mga oras na 'to. Maraming salamat po sa inyo. Please uh, share niyo po 'yung video na 'to mga kababayan para marami pang ma-reach out, lalong-lalo na 'yung mga OFWs po natin na mga kababayan diyan po sa iba't ibang panig ng buong mundo. Sa so, muli po, magandang gabi. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.